Isa ka ba sa mga interesadong maglagay ng basement sa inyong bahay? Ang basement ay isang underground floor, isang palapag na nakabaon sa ilalim ng lupa. Parang mga pangako niya sa'yo nung bago pa lang kayo. Sa mga bahay sa ibang bansa, madalas niyong ma-encounter or makita ito, lalo na sa mga bahay sa mga western countries. Pero bakit nga ba sa mga bahay dito sa Pilipinas, hindi ito common or hindi ito masyadong ginagawa? In this video, I will discuss what are the things you need to know when putting up a basement. Akala ko ba underground ang basement? Oo nga no. Uulitin ko. Sa video na ito, ipapaliwanag ko ang mga dapat nyong malaman kapag gusto nyong maglagay ng basement sa inyong dream home. In my previous video, I discussed the things you need to consider when adding a roof deck on your rooftop. And for this one, we will dive deeper and go as low as the basement. Kasi houses are designed in a certain way where their features are inherent of their surroundings. Meaning ang mga bahay ay dinidesign not only to meet the client's requirements and to meet the rules of the National Building Code. Magdedepende din ito sa lugar ng pagtatayuan o sa surrounding environment. Kaya nga hindi pwedeng kumuha ka lang basta-basta ng mga designs na nakikita mo sa internet or sa social media. You need a professional to design it for you para customize ito sa mga pangangailangan mo at sa kondisyon ng lupa o ng lote mo. So let's do this. Let's talk about basements. Here are the things that you need to know and consider when building a basement. Umpisahan na natin sa pinakamalupit. It is expensive to build. And here's why. Deep excavation. Normally, ang lote ay binubungkal para sa paglalagyan ng mga pundasyon nito or footings and columns. This is what you call excavation or paghuhukay. Ang huhukayin ay hindi naman kalakihan. Sapat lang sa sukat na paglalagyan ng mga footings at iba pang mga structural supports nito na nakabaon sa ilalim ng lupa. Ang paghuhukay pa lang ay kakain na ng oras. What more kung isang palapag o isang buong basement floor ang kailangan hukayin? Ito ay mangangailangan na ng heavy construction equipments tulad ng backhoe or excavator para matapos ito agad. Kaya naman ito ay karagdagang expense sa excavation pa lang alone. Structural supports. Alam naman natin na ang structural supports ang pinaka-importanting part ng isang bahay para tumayo ito at maging matibay. Sa paglalagay ng basement, ang pagkakabaon nito sa ilalim ng lupa, maaaring mga ilangan ito ng retaining wall to hold the soil in place. Kasi anything na nakabaon sa lupa is subject to the normal stresses or shearing stress that is active on every soil plane. In other words, the basement walls need to be structurally stable to be able to hold the soil in place para hindi ito mag-cave in o bumigay sa force na dala ng lupa. Ang basement ay hindi pwedeng ordinary CHB lang ang gagamitin. Mas mainam dito na buhos ang buong pader. Kaya naman ito ay mas magastos. Waterproofing. Dahil nga sa ang basement ay nakabaon sa ilalim ng lupa, kung ang lupang pinagtatayuan nito ay prone sa baha or mamasa-masa, ito ay pwedeng sipsipin ng pader at magdala ng pagbabaha sa loob ng bahay o sa basement. Kaya hindi pwedeng ordinary walls lang ang gagamitin mo sa inyong basement. Ito ay mangangailangan din ng waterproofing para maging protektado ito sa pagtagos ng tubig. Having these reasons pa lang, siguro naisip nyo na mahal pala magpalagay ng basement. Hindi ka nagkakamali. It is a flood risk. Alam naman natin na ang Pilipinas ay madalas bisitahin ng malalakas na bagyo at nagdadala ito minsan ng malalakas na ulan. Minsan nga kahit walang bagyo, malakas pa rin ang ulan dahil sa habagat. Kung ang area na pagtatayuan mo ng inyong bahay ay bahain, malaki ang tsansa na bahain ka din sa basement mo. Lalo kung ito ay nakabaon ng buo sa ilalim ng lupa. Kaya dahil dyan, ito ay mangangailangan ng mga ganitong features. Kung madalas bahain ang inyong lugar, ang tubig na magpopondo sa loob ng basement ay hindi naman kusang bababa sa ilalim ng lupa. Kakailanganin mo ng mechanical water pump para mapump palabas ang tubig na maaaring pumasok sa loob nito. Demanding sa mechanical equipment. Hindi lang water pump ang kailangan para masustain mo ang basement. Kung ito ay titirahan o gagawing kwarto, mangangailangan din ito ng mechanical insulation and temperature control para ma-maintain ang habitable environment sa loob nito. Kasi wala namang dumadaloy na natural ventilation sa basement kung tutuusin. Electrical demand. At dahil sa mechanical demand ng isang basement, ito ay di hamak na magdadagdag din ng electrical load sa inyong overall electric consumption. Idamay mo pa ang kawalan ng natural lighting, kaya para magamit mo ito, kailangan nito ng electrical lighting. O diba, hindi lang sa construction siya magastos, pati na din sa equipment. Idagdag pa natin dyan that the basement is fully buried underground. Then obviously, there will be no natural light nor a natural ventilation. And those things are also important inside a house.
For storage purposes lang naman, architect. Madaming ways para magkaroon ka ng storage space sa ibabaw ng lupa. Get an architect to help you figure this out. A basement can also be considered as a fire hazard. No need to say more. We also need to consider the sewer and the plumbing lines. Kasi normally, the plumbing lines are located beneath the house. If you have a basement, it will be deeper than the usual, making it less flexible. To make the long story short, building up is less expensive than digging in or digging down. Bring it down. So, if you really don't need a basement, consider this the last option if you are in need of more space for your home. Just consider the things I have mentioned earlier and seek professional help if you decide to do it. Wala naman talaga makakapigil sa mga goals mo kung yan ang gusto mo or kung yan ang pangarap mo. Just make sure that it is well planned and well designed. And so that's it. I hope this somehow helped you in deciding kung okay nga ba magpalagay ng basement sa bahay. Again, I'm Karlo, and if you like this video, please give it a thumbs up, and you may also share this with your friends. You may also subscribe to this channel if you want to know more about architectural tips, advice, lessons, and know-how. Idamay mo na din ang notification bell icon to keep you updated on my future posts, kasi sa channel na ito, puro future lang ang pag-uusapan natin, kaya laging may future. Kasi houses are designed in a certain way where the features are inherent. So let's do this. Let's talk about so if you really and seek professional help if you And so that's it. I hope this somehow helped you in deciding kung magpapalagay ka ba ng bahay, ng basement sa bahay. Again, I'm Karlo, and if you need a professional to design it for you para